What's up mga kabaluyan? Ako nga pala ulit si Kevin De Losario. Welcome sa isa na namang episode ng Ligtas at Aktibong Pamayanan Online. Pagbaha. Yan ang taon-taon nating pinoproblema tuwing panahon ng tag-ulan. Sa episode 2, nakita natin kung ano-anong mga bagay na maaaring dahilan ng pagbaha at kung ano ang dapat nating gawin sa mga ganitong panahon. Kung hindi nyo pa ito napapanood, maaari ninyong tignan ang link na nakalagay sa itaas. Hindi lamang piling mga lugar sa probinsya ang maaaring makaranas ng pagbaha. Pero mataas ang probability na pwede rin itong maranasan sa buong probinsya. Kaya naman, manatili tayong ligtas at aktibo. Tignan natin kung ano-anong mga barangay sa Pangasinan ang pinakamadalas na makakaranas ng pagbaha upang tayo ay maging handa, ligtas at aktibo. Sa tulong ng Research and Planning Division ng Pangasinan PDRRMO, nakakuha tayo ng datos ng mga lugar sa Pangasinan na madalas binabaha mula 2017 hanggang 2019. Nais naming ipakita ang mga ito sa inyo sa pamamagitan ng hazard map. Makikita sa mapa na ang mga lugar na may kulay dark green ang mga pinakamadalas ng makakaranas ng pagbaha. Yellow green naman ang madalas na binabaha. At light green naman kung hindi gaanong nakakaranas ng pagbaha. Narito ang mga lugar na may pinakamadalas na binabaha. Sa Western Pangasinan, nariyan ang bayan ng Infanta, Bani, Alaminos City, Mabini at Labrador. Magpunta naman tayo sa Central Pangasinan. Nariyan ang mga Taram, Bugalyon, Lingayen, Dagupan, Mangaldan, San Jacinto, San Fabian, Calasiao, Santa Barbara, San Carlos, Orbis Tondo, Basista, Bayambang, Bautista at Alcala. Sa Eastern Pangasinan naman, Ordanita City at Tayog. Ayan mga kabaluyan, nalaman natin kung aling mga lugar sa Pangasinan ang pinaka-nakakaranas ng pagbaha. Tandaan na laging makiisa sa kinauukulan sa tuwing panahon ng tag-ulan upang maiwasan ang mga panganib na pwedeng maidulot ng pagbaha. Sama-sama tayong maging ligtas at aktibo para sa Pangasinan #1.